ribbon. Good afternoon world. Guys, ang gagawin pala natin ngayon ay 2 layer na vanilla chiffon cake. Tapos ang design natin is farmer theme cake. Kasi ang nagbe-birthday ay nagtatanim sila ng mga gulay, guys. So, ngayon magpa-piping na tayo at pasok na natin yung ating icing na kulay green para sa ating design. One color lang tayo, guys. I mean to puti sa body at saka yung green. And then hindi ko na pinakita yung pag-propose ng body natin, guys, kasi lagi naman halos lahat ng vlogs ko may mga ganon. So, ayan. So, dito tayo mag-start sa gitna, guys. Diyan tayo mag-start. Mamaya na po yung itaas. Ayan, dito tayo sa gitna mag-start. Kasi babae yung mag-birthday, so lalagyan natin ng color yellow na ribbon, guys, kasi ang favorite color ng mag-birthday is yellow. So lagyan natin siya ng ribbon dito sa baba. Ayan. So sa paglagay natin ng ribbon, guys, dito tayo sa likod mag-start para doon din ang endpoint natin. So, ito yung ribbon natin. Ayan. Dito natin sa harap ilagay. Lagyan muna natin ng icing para dyan natin idikit yung ating ribbon. Yan ang ating ribbon. Ayan, guys, sa itaas na tayo mag-design. Ayan. So,
kapag may garden, may lupa. So, ang ginamit ko guys is yung biscuit na kulay itim, yung cream o. Kasi naubusan ako ng sprinkle na chocolate. So, ito yung gagamitin natin. Anything, sa mga biscuit guys, ano nyo lang, durugin lang. So, ayan. Be careful lang sa paglagay kasi baka hulog. Guys, tapos ng ating ayan, so magtanim na naman tayo ng gulay. Ayan guys, so maglagay na tayo ng gulay. So ang available natin is yung carrots. We have here carrots guys. So ayan, maglagay na tayo ng carrots dyan. So, yung carrots dito natin sa front ilagay. For harvest na yung carrots natin. Ayan guys. Ayan. Tapos dito sa bandang likod. Diyan sa bandang likod guys, ano na iba-iba nang ilagay natin kasi yung available sa akin is yung mais lang at talong. Yung mais at talong guys. So, assorted na dyan. So, we have here the caramel stone guys. Yung ginamit ko serve as bato. Ayan guys, oh. Yan, nakakain yan siya. Yan, nakakain siya. So, maglagay tayo dyan din sa itaas ng caramel stone. So, yung mais. Ito yung toppers natin guys. Ayan. So, ayan. Yung greetings natin. So yung mais natin, dito natin siya ilagay. Ayan guys, oh. Itong mais, dito. Tsaka ito ay talong. Yan guys. Yan sa likod. Tapos yung bato natin, yung bato is dito natin ilagay sa gilid. Ayan. Yung stone natin. Yan natin siya. Ayan. Ayan. Yung sa signage natin. Yan. Maglagay. Yan. Bato. Dito.
edible yung stone natin guys. Edible siya. Caramel. Ayan. Tapos na.